Welcome to our Mond uh, Tuesday edition, or Monday edition of Morning Inspiration. Our Bible Morning Inspiration will will come from Matthew 18, uh, verses 21 to 22. Then Peter came to Jesus and asked, How many times shall I forgive my brothers or sisters who sins against me? Up to seven times, Jesus answer, I tell you not seven times, but seventy-seven times. Again, yan po ay matatagpuan natin sa Matthew chapter 18, verses 21 to 22. Yan po. Uh, yeah, this is another morning that we have to face, no po. And uh, of course, we come to the Lord for this morning and uh, presents our Our uh, day, no po? and of course we know that by praying you know, uh, and offering this day to the Lord in whatever we have to face today, we could offer it to the Lord and then uh, let Him invite Him to be with us in dealing with the days' cha challenge and opportunities that we have to face. One of the apa on our prayer there are a lot of uh, concerns no po ano ba yung mga hindrances ng ating prayers why the lord would not answer our prayer minsan po nararamdaman natin yun eh na parang hindi sinasagot ng panginoon ang ating mga panalangin because there's no answers no po that ay natatanggap believe me uh, the time will come na mayroon po talaga mga ganyan na nade-delay yung mga sagot ng ating mga prayers. But of course, if it is just delay, na choice po ng Panginoon na i-delay yung prayers, ay yung answer po to our prayers, That is God's time. Ano po? Pero baka po yung hindi pagsagot, it's because of us. Yun po, yung ating inihindrance doon sa, sa prayers natin kaya po hindi tayo nakakatanggap ng kasagutan sa sa ating mga panalangin sa ating Panginoon. As usual, there are a lot of concerns that we have to face every day of our lives at minsan yung po interactions natin inside the family that brought a lot of uh, conflicts. Basta po may interaction uh, with with different people with the organization that we are involved with, I definitely po, there will come a time na we come into the point of disagreement. Po. Uh, even in our job, na po, na uh, pinakilob sa atin ng Panginoon. Po. Madalas meron tayo diyang mga mga na namimit na -me mga tao na somehow it gives us uh, pain o uh, hindi po umaayon sa standard natin, or uh, nasasaktan po tayo. No, Marami pong sitwasyon sa trabaho na ganyan. Even inside the family. Marami tayong uh, mga sakit na o may mga nagagawa sa atin na nasasaktan tayo, na open tayo. And there are a lot of situations that uh, uh, conflict arises. And uh, minsan po nagkaka, nagkakamali ang ibang tao in dealing with us. And uh, it became uh, one source of uh, our hindrances in our prayer. May, kung meron po tayong na, nakagalit o nakaaway sa membro ng pamilya, nasaktan po tayo. No po, as uh, if we going to let that in, is stay in our hearts no in our mind or harbor the conflict or the pain that we have experienced towards our family or towards our co-workers or towards everybody that we are uh, dealing with no uh, paghinarvor po natin yan and uh, we began to have an unforgiving heart no po Yan po yung isa sa mga rason yung unforgiving heart natin ang nagiging nang ng isa sa mga rason na kung bakit nagiging hadlang po siya sa pagsagot ng Panginoon sa ating mga panalangin o sa ating mga request sa Panginoon. So, katulad na binasa natin uh, sa Matthew 18 verses 21 to 22, tinatanong po ni Peter si Jesus kung Lord, how many times shall I forgive my brother or sister who sins against me? Yan po yung tanong. Po. Ang sabi po niya, up to seven times. Po. And this is answer. I tell you, not seven times, but 77 times. So, ang dami po. Parang uh, walang hangganan ang ating pagpapatawad dapat sa mga taong uh, nagkakaroon tayo ng conflict o uh, those people who hurt us, who offended us, na talaga naman pong misa dumarating dun sa point na parang sobra na yung ginagawa sa atin, di ba? Uh, in the family, in the family, we, we could always experience this na, na masyadong masakit, no? Yung pain na dinulot sa atin, especially when we are parents or even yung ating mga anak din. There are times na na, na talagang nasasaktan ng ating puso. At uh, minsan, hatred comes in our hearts when we don't forgive. Po. At yun po yung mga reason kung bakit uh, hindi tayo dinidilig ng Panginoon. Merong a certain block, nabablock po yung ating mga panalangin sa Panginoon when we have this unforgiving heart. So for us, this morning is to inspire us to eliminate every block every hindrances po sa atin upang every morning that we come into the Lord we could ex expect and be in confidence that we will receive answers for our for all our prayers for today and we could win the day but until we have the forgiving hearts no po ay uh, had lang po siya for whatever opens whatever heartbreaks, whatever pains na, na naranasan natin, we have to let it go. We have to forgive those persons, those members of the family who hurt us, who offended us. We have to let it go. We have to offer it to the Lord because unforgiveness will, will create a hindrance, an obstacle for the Lord to listen and to answer all our prayers. No po. So, napaka-importante po ng forgiving hearts. No po. Napaka-importante ng forgiving hearts. This passage, meaning yung Matthew 18, 21-22 po, this passage emphasizes the importance of forgiveness and highlights the potential consequences for failing to embody this virtue. Peter thought he was being really spiritual by his willingness to forgive up to seven times. Jesus' response to forgiveness somewhat up to 490 times must have been quite a shock to Peter. Jesus never wasted a word. So the the number of times he he instructs us to forgive must have some deeper significance. Bakit po 490 times? 70 times 7, no po. Sabi po sa research natin, every U is alphanumeric. Means that every word has a numerical value. Words that share the same numeric value can often connected in some way and this connection frequently communicate deeper is spiritual insight. And this is exactly the case with the word na sinabi ng Panginoon, 77 times. 490 is the numerical value of the biblical Hebrew word tanim, which means complete, perfect, finished. A person who can't forgive will always live in an imperfect, an incomplete, and lacks the true understanding of finish, gracious work on the cross. 490 is also the value of Hebrew praise, let your heart be perfect. First King 8.61. Forgiving help us make complete and is key to perfecting our hearts. So yung pong sinasabi ng, ng, ng Panginoon na 70 times 7 is unending. No po? Never ending forgiveness ang ino-offer po ng salita na yun. No po? Parang yung ginawa po sa atin ni Kristo, di po ba? Ah uh, Jesus Christ died for all our sins, no po, And He offered His life for our sins, no po. So, yung pagpapatawad ni Kristo to the point of giving His life for us. Kaya po, ang ine-expect po ay gayon din ang gagawin natin. Of course, we don't give our life to forgive others. But, uh, it calls for a total forgiveness. Na po nagtulad ng ginawa ni Kristo. So, we don't need to die on the cross to forgive those who afflict us or those who hurt us, na po. But it is expected of us to forgive that person 101% forgiveness. Yun po yung haba dapat ng ating pagpapatawad sa kapwa natin o to our member of the family or anyone who had sinned against us. Tulad po ni Kristo, no? walang hangganan. Even to the point of offering His life. Dapat po, somehow, we could be a partaker of Jesus suffering on the cross for the forgiveness of our sins. Ang sa atin naman po, yung walang hangganan ding pagpapatawad sa kapwa natin na nagkaroon ng offense na ginawa sa atin, nang nasaktan tayo na no po. Na imbis na yung hatred dahil sa sakit na dinulot, dinulot nila lupa no sa atin ay magkaroon tayo ng isang forgiving heart remembering that Jesus had forgiven us so napakaganda po nung, nung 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 topic natin to inspire us to have a to have a clean page every morning no po bago tayo lumapit sa Panginoon na na we take away all the hatred in our in our hearts or in our minds, no po, concerning the conflict that arises between the family, no na po, napakaganda po na, na, in the morning, we decided to forgive all those who hurt us, no po, at lumapit sa Panginoon in the morning with a clean slate, no po, malinis na puso, malinis na kaisipan, na patawad ang lahat ng nagkasala. And we could come to the Lord To his throne in this morning and be inspired and be confident that because we have forgiven those who sins against us, the Lord will answer our prayer. Sabi ba po, uh, this act of forgiveness is a powerful display of mercy and kindness. No po. Forgiveness is about freedom. Yes, of course, when we forgive, we have the freedom. No po. And when we say we forgive, we forgive and we forget. No po. Uh, hindi po pwedeng patawad ko na siya pero ayoko na siya. Hindi ko mata, hindi ko makakalimutan yung ginawa niya. No po. That is conditional forgiveness pa rin po. Di po ba? Dapat pong yung forgiveness po talaga, katulad ng ginawa ni Kristo, He forgives all our sins and He forgets all our sins. No po. And once we receive that forgiveness of our sins that Jesus died on the cross, we became a new creation. A new creation. We became a new man. We were born again. And when we say we were born again, it is a clean slate, a new beginning. All the sins was been uh, was been forgiven and paid by the life of Jesus on the cross. At yung pong kasalanan na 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 pinagbayaran ni Kristo ay kasalanan natin in the past, kasalanan natin in the future, at kasalanan natin in the, in the future, the present, the past, the present, and the future. So yung forgiveness po na yun, na ipinagkalaob sa atin ni Kristo, yung past sin natin, present sin natin, at yung future sins natin, it was all forgiven so endless po yun kaya po 70 times 7 plural po siya never ending no po so when we forgive when we forgive no hindi po pwedeng sabihin natin o oh, sige pinapatawad kita i forgive you but i don't forget hindi po pwede walang condition po that that forgiveness is unconditional you must forgive 101% na wala na po offense yung tao na yun na nasa puso natin kung nasaktan man ta tayo. Forgiveness is a freedom for us. Kasi po minsan yung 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 pag hindi tayo nagpatawad, naka ano din po tayo, we are imprisoned by that person. No po? Dahil yung sakit na dinudulot niya sa ginawa niya na nakasakit sa atin o na, naka-open sa atin, pag hindi po tayo nagpatawad, do po, para tayong nasa prison, no po, uh, parati siyang buhay sa kalooban natin, do po, At kung ano-ano yung nangyayari, pag wala po tayong forgiving hearts, na nasaktan na tayo sa ginawa ng tao na yun, tapos, if we don't forgive him, no nakakulong tayo doon sa kasalanan, sa, sa, sa sakit na dinulot ng tao na yun na imprison tayo sa ginawa niya at it would create more no more ills no uh, hindi lamang po ay uh, hindi lamang po nakabara ito sa ating prayer sa Panginoon but it becomes negative po kasi siya eh nasa puso natin ko unforgiving tayo it affects our internal internal and it affects our behavior kasi po pangit po yung ano natin yung yung uh, diminor natin pagka meron tayong maraming hatred sa ating puso. At medically speaking, yun daw pong mga sakit at mga mga tinatago natin sa ating puso against our our brothers and sisters nopo po. It creates sickness no po. Na, kasi po hindi at rest yung kalooban natin, yung puso natin, yung internal being natin uh, negative po ang nasa ating nasa kalooban natin. It creates sometimes sickness, is a source of irritation, it's a source of many things na pangit kasi po meron tayong unforgiving heart. Kaya yung yung um, tao siguro na nagkaroon sa atin ng ng rason para masaktan tayo o magkasala sa atin. Baka nag enjoy siya sa buhay niya and yet you are suffering because you, you don't forgive. So, if we forgive, we could find freedom in forgiveness at yun din po ginawa ni kristo namatay siya and because of the death of our sins because jesus died on on the cross for our sins nagkaroon tayo ng freedom po nagkaroon tayo ng freedom.